organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guiba na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na Rice coffee, 14 in 1 plus 1. Rice coffee, purong-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom. Tinira mo na pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Yes po, sir. Subok na subok ko po yung rice coffee. Ako mismo po ang nakapagsabi na maganda po sa katawan ang rice coffee po. Hindi lang po sa akin, sir, nagsubok pati yung tuwiin kong 84 years old. Yes, sir. Pag nakainom siya ng rice coffee, sir, talagang, masagana siyang kumain. Malakas po yung, resistance niya. Tapos sinubukan ko na rin po kasi siya yung pinauna kong pinainom. Palagi ako nakikinig sa inyo. Yun ako, antukin po ako. Malakas ako kumain. So, nakakaalis po yun ng, stress po, sir. Kasi parang hindi ka na po nakapag-isip na, basta pag nakainom ka ng rice coffee. Totoo po yan talaga po. Natubukan ko na po talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihencia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz Marinduque. Ikaw po ba yung nakainom na ng Rice Coffee Mix